Hello guys! Happy Saturday everyone! Bago ko po umpisa ng aking video ay gusto ko lang po magpasalamat sa Team Amo sa pag-support ng aking channel. Thank you very much Team Amo! Ngayon ang gagawin po nating araw ngayon ay gusto ko po kayong turuan ng mga basic words ng Ilocano and Bisaya words. Kasi po yung asawa ko po ay Ilocano tapos ako po ay Bisaya. Ang gagawin po natin is, bubunot po ako ng Tagalog words, tapos i-translate ko po siya sa Ilocano at saka si Bisaya. Okay, start na po tayo guys. Guys, at mag-start na po tayo. At dito po pala nilagay yung mga Tagalog words na bubunot ako, tapos ito-translate ko po sa Ilocano at saka si Bisaya. Yes, simulan na po tayo. First, Tagalog words. Ano ba yan? In Ilocano, inyay dayta. Inya dayta. In Bisaya, ano inaya? Ano ina? Ganon. Pasensya na po pala sa mga Ilocano kung hindi ko po masyadong mabigkas ng maayos yung kanilang salita. Hindi pa kasi ako ganun ka-fluid na magsalita ng Ilocano, kaya pasensya na po. And second, Tagalog words. Taga saan ka? In Ilocano, tagatno ka. In Bisaya, taga diin ka. Yan. Taga diin ka, day. Yun, ganun po. Third words, kain tayo. In Ilocano, manganta. In Bisaya, kaunta. Next, Tagalog words, mabait. In Ilocano, nasingpit. In Bisaya, mabuot. Kabuot sa imo nga bata. Pasensya na po kung ganun po yung aking pag nagsalita po ako ng Bisaya. Kasi yun po talaga po yung kung paano po kami magsalita. Medyo may tono. O talaga po may tono. Ganun po. Alam po yan ng mga Bisaya na mga kakilala ko. Kaya kaway-kaway po sa mga Bisaya dyan. Yes. Laban lang. Kahit hindi tayo makakauwi ng probinsya, laban lang. Makakauwi rin tayo. Tagalog words, mabait. In Ilocano, nasingpit. In Bisaya, mabuot. Next, Tagalog words, kamay. In Ilocano, ima. In Bisaya, kamot. Next, Tagalog words, maganda. Ilocano, napintas. In Bisaya, guwapa. Kagwapa sa imo baladay. Ay tuod ka. Tagalog words, pangit. Ilocano words, nagalas. In Bisaya, laway. Hindi po laway laway. L-E-W/A-Y. Laway. Tagalog words, masaya. In Ilocano words, naragsak. And in Bisaya, nalipay. Next, Tagalog words, magandang gabi. In Ilocano, naimbag na rabii. In Bisaya, mayong gabi. Mayong gabi sa inyo, tiyay kat tiyoy. Ibig sabihin po yung magandang gabi po, tita at saka tito.
Next, Tagalog words. Masarap. Ilocano, naimas. In Bisaya, manamit. Baw, kanamis ang ilang nga sudan. Ibig sabihin po nun, ay ang sarap po ng ulam nyo. Next, Tagalog word, ang tigas ng ulo mo. Ulo po sa taas ha. Wag po sa, hindi ulo po sa baba. Ulo po sa taas. Ilocano, nagtangkin taulong. In Bisaya, katigasang ulo mo. Next, and last, Tagalog words, ilang taon ka na. In Ilocano, mano taon mun. In Bisaya, pila na edad mo day. Dito na lang po yung ating Tagalog in Ilocano Bisaya words. Ito yung mga basic lang po na alam ko sa Ilocano. At hindi ko po siya maibigyan ng sentence kasi hindi pa ako masyado fluid. Nakakaintindi po ako pero hindi pa po ako marunong magsalita. At yung ibang words po dito ay nagpatulong po ako sa asawa ko. Yes. At dito po kasi guys, marunong po kasi mag-Tagalog yung mga tao po rito. Kaya po, pag ako po ay nagsasalita rito, ay Tagalog po ang aking ginagamit. Hindi po tulad sa probinsya po guys na hindi po sa amin ginagamit ang Tagalog. Gagamitin lang po siya pag sa eskwelahan. Pag ang subject is Filipino, doon lang po kami gumagamit ng Tagalog. Doon lang po namin ginagamit po yon. Doon lang po kami nagsasalita ng Tagalog pag subject namin ay Filipino. And except din po guys, pag may pumunta sa amin doon na pure Tagalog o taga Maynila po talaga siya, eh, hindi po niya alam ang aming lengguwahe, doon lang po kami nagsasalita ng Tagalog. Gaya po nung asawa ko po na pumunta doon, yung mga pinsang ko, pag kausap siya ay nagtatagalog po, mga pamangking ko nagtatagalog po, doon lang po namin siya ginagamit po talaga guys, pag pure Tagalog ka. Then, pag ikaw naman po ay taga-probinsya, tapos ay pumunta ng Maynila, tapos ilang taong kang hindi umuwi sa probinsya, at nag-Tagalog ka po doon, na hindi ikaw naman marunong ng Bisaya, kukutsain ka po nila guys. Tutuksoin ka po, sasabihin nila, pumunta ka lang ng Maynila, nakabili ka na ng bakit. Yun po yung talaga ang sasabihin sa'yo. Kaya parang mahihiya ka po pagka ganon. Yun na po kasi talaga yung kinagisnan po namin na kailangan pag umuwi ka ng probinsya, dapat magsalita ka po ng sarili nyong lengguwahe. Hindi po kasi siya talaga ginagamit ang salitang Tagalog sa lugar namin. Meron din po akong na-experience na ilang taon ako dito sa Laguna, tapos umuwi ako. Kasi pag uwi po ako, nagruroro ako guys, nagbabas. Lahat po ng kasama ko sa bus ay Bisaya po lahat yon. Pagdating po namin ng Batangas Port, Mindoro Port, ay Tagalog po kami lahat pa nun. Pero pag dumaong na po kami sa Calapan, sa Katiklan Port, automatic na po yan, Bisaya na po ang aming salita. Kasi halos lahat po doon ay Bisaya na po. Tapos meron kaming kasama na mas matanda sa amin. Sinasabi sa amin, nandito na tayo sa Katiklan Port. Na tayo lahat, Bisaya. Automatic na po yun. Bisaya na po lahat. Wala ka na pong marinig.
na kahit ano pa dyan na Tagalog, Bisaya na po, automatic na po yun guys. Ganun po sa amin. Nakasanayan na po namin kasi yun guys, na ganun, na kailangan pag uwi, ano na siya, ning Bisaya na ang salita mo. Lahat po ng mga taga Bisaya, taga mga Hiligay nun, nakaka-relate po yan. Alam kong nakaka-relate po yan sila. Alam na sa mga bagay-bagay na ganyan, alam na alam po ng mga Bisaya po yan. Yan guys, dito na lang po nagtatapos ang aking video. At sana'y nagustuhan nyo po ang aking video. And thank you po again sa Team Amo sa pag-support ng aking channel. Please like, subscribe, and click the notification bell. And thank you for watching my video. And see you to my next videos. Bye!